Paano kung mapanood in the future ang video mo? Gusto ko mapanood nga yun ng mga kapatid ko para maramdaman nila ang nararamdaman ko na nagtatampo ako sa kanila. Kasi hindi man lang ako kamustahin. It takes na kamustahin. Ako, gabi-gabi ko silang iniisip. Tinatanong ko sila, okay ba sila? Kumakain ba sila? Okay ba ngayon? Enjoy ba sila ngayon? Ako, araw-araw, oras-oras ko silang inisip, pero sila hindi naman lang nila inisip. Parang gano'n. Pero pag nakita nila ako malalaman na nila yan. Yan, at least sa'yo nang gagaling. Malalaman na mga kapatid yan. Alam naman nila yan, mahal ko sila. Sa totoo lang. Tulad ngayon, wala na yung kapatid ng isa. Sino pa magtutulong sa mga pamangkin? Hindi ako lang. Diba? Ilan na ba sila nawala? Dalawa na. Diba? Sabi nga yung video na pinag-uwiyak ako na naman yan nakagabi nung kaya pero sa akin ako mo ng puso. Sinaral ako ng puso. Kaya huwag ka naman magsalita ganon. Hindi kasi, sasama na lang ng loob yun. Wala naman yun. Eh ngayon yung kapatid ko may sakit naman yun. Baka Kaya pag sumama ang loob mo, sabihin mo na lang, I love you. ano may sakit naman ngayon. Susunod naman. Yun ang mga resulta ng mga ano mo. In-unfriend ko na ngayon Mga dalawang banat kapatid. mo dati. Diba? Sasama ng loob. Hindi kung ikaw lang, kung alam mo lang, Rods, kung ikaw lang ganun may sama, mailalabas mo rin ng ganun eh. Diba? Eh talagang ayoko na, Lord. Huwag naman. So nag-love na love mo sila. Alam ko naman talaga sila. Kaya, Oo. Yan ang papaw. Hindi, itong pambawi mo na ng video na to. Pag napanood nila in the future, yung unang video, at least may pambawi ka Pag na. napanood yan, sigurado hihigit. hindi, love ko naman mga kapatid ko talaga. Talagang pasaway lang. Kahit sino naman mga kapatid, di ba? Kahit sa sama ng loob, masasabi mo yun eh. Pero hindi mo minimin yung mga nasabi mo na ano. Hindi. Kung sa totoo silang talaga, kahit sino, Hindi, alam mo ako, kapatid mo, ako nagsalita talaga Hindi, ano yun. hindi yun. Nadala lang ng galit yun. dala ko lang din ang sa galing ko. Pero para ko yung mga kapatid. Alam mo sa iyo, totoo. Natatawa na naman ako sa'yo. Hindi nga, alam mo alam mo ngayon, kaya lagi ako nag-iisip na yun. Kasi kapatid ko may sakit na naman. Ang sakit niya. Natatakot na naman ako. Diyos ko, Ano sakit na niya? diba? Yan ba yung pina-x-ray mo? Yun nga. Yun yung Yung pagka-bronch ko na, madikit na yung ano niya. Sabi nga ng doktor, hindi pwede sa hangin, hindi pwede sa usok, hindi pwede sa ano, pag hindi naagapan. Oo, diba? Sa baba na kasi. Kaya binila ko nga ng mask. Diba? Ay, yung mask, padadala ko sa'yo. Alam mo ba na may mask sa atin, ang mahal? 150. Eh, dito, mura lang. Diba? 150. Damihan mo na. 200 pieces yun. So ano lang message mo sa mga kapatid mo? Alam nyo, mahal ko naman kayong mga sister. Kaya lang pasaway lang talaga kayo. Ang hinahanap ko lang, yung pagmamahal at pansin sa akin. Yun lang naman. Alam naman yung mabuhang ang atin mo, pero wala naman yun. Hindi naman, wala sa, kumbaga, expression lang. I-friend ko. Parang ngayon lang na isabi ko na ngayon, pero mamaya may 20 minutes, tapos na. Kasi hindi mo lang nila isip na i-text ako, ate, buhay ka pa ba? Ate, okay ka ba? Hindi ang bawat text yun sa akin, ate, may pera ka ba? Siyempre, pinaghihirapan din ng pera ng ikuya nyo, di ba? Umaasa lang din ako. Di ba? Alam ko rin naman, mahal na mahal talaga kayo.
Kaya nagsisisi rin ako sa mga... Yung mga nasabi mo. Hindi, sinasabi ko. Talagang sama ng loob lang talaga. Hindi Kahit mo si... yun, big sabihin, hindi mo Wala ka yun- bang mic para itutok mo na lang sa akin? Itong reporter na to, ang dapat pag nagtatanong question sa akin, may mic sa bahay mo. Malakas yan. Oh, sige. Diba? Pag sa bahay mo kailangan may mic, para kunyari interview talaga. Alam mo, masasabi ko sa mga sister ko, talagang mahal ko sila. Kahit naman sinong kapatid na ate naghihirap, diba, para lang sa inyo. Ayoko lang talaga yung pasaway kayo, hindi pa lang ninyo text na, ate, kamusta na kayo? Ano na kayo dyan? Wala akong naramdaman sa inyo eh. Pero mahal na mahal mo sila. Mahal ko talaga sila, sa totoo lang. Hindi talaga totoo, mahal ko talaga mga kapatid ko. Kahit sino naman kapatid mo yun, di ba? Kahit may magawang masama, may gatong ano, mahal ko pa rin. Kahit na minumura ko, kahit amban ako ng saksak, okay lang sa akin. Mahal ko pa rin sila. Talagang, nadala lang ako, emotional lang. Kumbaga, ano lang ako, talagang sagan, nadala ako ng sama na loob. May lakang beer dyan, Starbucks muna tayo. Tapos hindi mo wini-wish na mapasama sila, di ba? Hindi. Wish ko sa kanila maging happy sila, magkaroon sila ng magandang kinabukasan, at magkaroon sila ng magandang life. Gusto ko habang buhay sila masaya. Ganun lang. Hindi ko ini-expect na ayoko na ganun. No comment. Yung talaga, mahal ko talaga sila. Mahal ko talaga mga kapatid. Super, super. Halos lahat, binigay ko na lahat. Halos kakainin ko lang, ibibigay ko na sa kanila. Alam nila yan. Alam na mga kapatid ko yun, halos, ne 5 ibibigay ko na sa kanila. Halos wala na ako. Kayo muna kumain bago ako. Alam nila yan. Kaya, ayoko na masal. Talagang nasaktan lang talaga ako. Kaya sabi ko, huwag mo na i-post kasi naalala ko talaga. Ano? Naiyak ka na naman. Kasi naman ito, pinayak na naman ako sabi. Hindi na ako iiyak. Alam mo, Cut mo na. Cut mo na. Paano kung mapanood in the future ang video mo? Gusto ko mapanood nga yun ng mga kapatid ko para maramdaman nila ang nararamdaman ko na nagtatampo ako sa kanila. Kasi hindi man lang ako kamustahin. It takes na kamustahin. Ako, gabi-gabi ko silang iniisip. Tinatanong ko sila, okay ba sila? Kumakain ba sila? Okay ba ngayon? Enjoy ba sila ngayon? Ako, araw-araw, oras-oras ko silang iniisip, pero sila hindi naman lang nila inisip. Parang gano'n. Pero pag nakita nila ako malalaman na nila yan. yan, at least sa'yo nang gagaling. Malalaman na mga kapatid ko yan. Alam naman nila yan, mahal ko sila. Sa totoo lang. Tulad ngayon, wala na yung kapatid ko isa. Sino pa matutulong sa mga pamangkin ko? Hindi ako lang. Tutulong na ako. Diba? Pero tingin ko mahal ka naman nila. Ah? Mahal Hindi ka lang naman sila nila. showy. Mahal nga. Hindi ko kasi nararamdaman eh. Sinabi ko naman sa kanila. May kulang ang drama. Sabi ko sa Dapat mga... may music. Ano ba? Wala ha? Ano ba? Okay. Ala, hindi na maganda yung akit mo na yan. Cut mo na yan. Hindi, pakita ko yung tempo. Game na. Wala. Ano mo? Mingkoy. Game na. Camera. Ano ba? Ay, uy, tuloy na. Grabe. Ay, May commercial pa talaga. Camera. Dami talaga. camera action. Dito mo na mga puto. Hindi naman. Kakanahin mo mo yan. Pagkita na lang sa kwento ko yan. Wala na, pinuto lang na yan. Kasi may background nga dapat. Grabe. Bakit, tanong ko, bakit naging paborito mo yan siya? Idol mo na ba siya? Alam mo, hindi sa totoo lang, hindi ko idol yan. Talagang inis ako dyan sa Ewan ko ba dito? I-post mo siya. I-post mo yan. Ito. Ewan ko ba dyan? Nakalimutan ko na ang oras na ba magkasundo ako.
Alam mo, nakakainis ka din. Anong naging, Nilalabas ko na nga yung ano ko, gabanya ka Kasi na. nga kulang nga ng background music. anong naging epekto niya sa'yo? Alam mo, simulang pinakita niya sa akin, sabi niya, paborito ko yan. Hindi niya alam, gigil na gigil na ako dyan sa tuktukin na. Bakit ka gigil? Hindi mo ba alam gayang-gaya mong boses niya? Idol ko yan. Kantahin mo nga yung kanta niya. Nang ibigin ka.